Hi guys, it's me Mario Libuena and welcome to my channel. Kung hindi ka pa nakakapag-subscribe sa aking channel, please subscribe and click the notification bell para updated kayo lagi sa akin. So ngayon guys, gusto ko ipakita sa inyo ang panahon namin ngayon. Masyadong malakas ang hangin. May snow blizzard ngayon. So mamaya ina-expect pa na mas dadami pa ang patak ng snow. So, ine-expect din, wag naman sana 30 to 50 centimeters daw ang taas ng snow, pero sana naman wag naman kasi napakahirap mag-drive. So, ngayon gusto ko lang ipakita sa inyo. Ayan. Lakas ng hangin. Nakita nyo naman yung buhok ko. Ang gulo-gulo na. So, ayan guys. Papakita ko sa inyo ang daan pa uwi kung ano ang lagay ng daan ngayon pa uwi. Municipal Hall, lagi naman silang prepared para kung sakaling makapal naman ng snow. So guys, pakita ko sa inyo yung daan kung gaano kapangit ang daan ngayon. Dali yan guys, uwi na ako. Pinainit ko lang ng konti yung sasakyan kasi sobrang lamig dito sa loob. Kailangan, habang nasa loob ko pa ng trabaho, kailangan mo nang painitin ng ang makina para hindi siya mabigla pagka pag nag-drive ka. And at the same time, uminit ang loob ng sasakyan. So guys, ngayon paalis na ako ng parking dito sa aking workplace. Then pakita ko sa inyo ang daan ngayon. Medyo worse ang daan. So nakakatakot. Kaya medyo ingat-ingat din sa pagdadrive dyan. So tara na, uwi na tayo. At papabili ng McDo, so dadaan muna ako sa McDonald's. Nakatakot. Nag-skid ako. Siguro iano ko. Okay. Nag-skid. My gosh. Nakaka-nervous naman. Kaya ayoko talaga pagka nag-i-snow. Ang hirap mag-drive. Nakakatuwa lang sa una, masaya, pero pag nag-drive ka na, nako, kakabahan ka na sa daan. So buti na lang wala akong kasunod. Ayan, lumilip na siya. Dahan-dahan lang pagliko. Ako, maano kasi ayan o, tingnan mo yung sinusundan ko, nahihirapan siyang gumaon. Buti na lang truck ang dala ko guys, kundi kung kotse ang dala ko, mahihirapan ako. Dadaan muna ako sa tindahan ng masa. May bibilin lang ako. Ito yung Filipino store dito. Yan ang tindahan ng masa na pag-aari ni Mr. Stewart Portabes and Cheryl Portabes. So dito muna tayo. Stop muna tayo dito. Bibili lang ako ng may bibilin lang ako. Dulas eh. Oops. Oh my gosh. Bandang yan. Woo! Basta muna natin ang balat. So, ayan. Ang tindahan ng masa dito sa Humboldt. Swerte pa rin kami kasi meron ditong Filipino store.
So, ayan guys, ang may-ari ng Filipino store. It's okay? Na-video? Nagwa-vlog ako. Oh yeah, hi, how are you? I would like to introduce myself. My name is Stuart. I am Marvelous' friend. I'm actually one of her friends in town. She has a lot of friends here in town, and we are so privileged, honored that she is part of our community. And she contributes a lot of things here, like working at the board, and she made friends here. And we're so glad that we have her in our town. And once again, I am so. That's all. Ang haba na na, thank you. Okay lang ba? Bibili lang ako ng sili. Sili na bibili kayo na vlog ko. Wala na kasi sili si Man. Ayan, bumili akong sili. Iisip ko pa kung ano pang bibiling ko. So, tingin-tingin tayo dito ng makakain breakfast para bukas. Masarap yung pampan. Ito guys, ang pampan, o yan, masarap yan. Kaya guys, yung mga taga ano dyan, ano ba yung malapit dito sa Humboldt, dito na kayo mag-grocery sa Filipino store, tindahan ng masa. Oh my God. Ano pa ba ang pwedeng bilhin? Makapagbili ng na-miss ko na mga chichirya. So, nami-miss ko na tong, ano ba to? Cheese ring. Yan. Bili tayong cheese ring. Kawawa naman yung mga junakis ko eh. Mahilig sa, minsan lang naman kami bumili ng chichirya dito. So, bikat. Yan, bikat chips. Wala ba? Dito mo makikita yung mga iba't ibang pagkain Pinoy. So ano pa ba? Mga pagkain niya. Saging saba para sa banana queue. Mahilig silang weekends ngayon, so iisip kami, wow, ang daming stock ni Stewart. Oh, jackfruit para sa Turonski. Yan, kompleto naman siya dito. So, dito na kayo mamili, yung malapit dyan sa Humboldt. Dito na kayo mamili sa tindahan ng masa. Yan. Chicken cubes. Pansit kanton. So, magbabayad na ako. One, two, three. Kapag hindi tumunog, ibig sabihin, libre po siya. Ganon? Hindi tumunog siya eh. Ito naman to. Yan yung saging namin, oh. Wala na siyang balat, ha. Di ba? O weekends ngayon eh, madaling araw, mag-ano naman ang... Yan. 72, tingnan mo. Ito ang binili niya, worth $72. What? Oh my God! Pilipinas, ay Magkano na yan? Ano ba to? Tingnan natin sa Pilipinas. Libo-libo na, magkano na yan? 72,
sa rate ngayong araw. Tapos times natin ng 37. Magkano yan lang? So, 2,000. Oh my God! Yan ang total. 2,000. Yan lang yung guys binili ko. Nakita nyo? 2,697.19 cents sa peso. So, okay Kaya lang kayong yan. nasa Pilipinas dyan, huwag kayong nga. Lagi yung sinasabi ay, ang damot-damot naman. Nasa Canada. Tapos hindi nagbibigay ng pera. Ito, tingnan mo grocery dito. Ito naman ang binayad niya. $1 naman. Di ko konti lang, di ba? Huwag kayong mema. Lagi yung sinasabi. Damot kami. Tuluyan. Oh, okay. Magbabayad na muna ako. So ngayon guys, katatapos ko lumamili sa tindahan ng masa. So, ang next destination ko is pumuntang McDo dahil ang aking anak ay nagre-request ng McDonald's. Hamburger and fries. So, tara, let's na. Makapalang snow ah. Ang hirap bumuelta. Tayo McDonald's. Medyo madilim na ang daan. Four large fries and 4 McDoubles. That's everything. Thank you. Saglit lang. Ang lamig. Ang dulos pa ng daan, nakakatakot. Oops. Sa parking? Yes. Okay. Ayan guys, kwentuhan muna tayo. Wait ko lang yung ano. Ayan na lang ulit. Ito na, darating na yung order ko. Hi! 4 large fries, Thank you. doubles. 4 McDoubles? Okay, thank you very much. Yeah, you too. So, ayan na siya. Ayan. So, uwi na tayo. At gusto ko nang magpahinga. Antok na ako.
Ayan. May pagkaganito talaga ang daan, nag-i-skid. Dito guys, advisable ang sasakyan na truck, lalo na pagka mataas ang snow. So, end ko na ang vlog ko. Pinakita ko lang sa inyo yung daan pagka nag-snow. Worse ang daan talaga pag malakas ang blizzard. So, ayan. Bye-bye. See you on my next vlog.